ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini atod man sa Indo ni Punong Barangay, Weden Salvadora. Ang programang ini atod sa Indo ni Punong Barangay, Eduardo Di Maiwang, kan Perpetual Health, Iriga City. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Smart to you. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero.
Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ito ay radio ad tungkol sa radio ads. Sa radyo para makabenta, pwedeng kumanta, lalala, magpatawa, ang di pwede, manloko. Example, ang produkto ko, pinakamagaling ito. Promise. Kung walang proof, superiority claim yan. Ayon sa Ad Standards Council, importanteng malaman ng consumers ang totoo. Totoo ba yan? Idaan sa Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigurar na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Dekalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection.
Hoy, good morning sa mga prantabay niya to. Aldaw kita ni na Huwebes. Saod digdi sa siyudad kan Iriga kung may pansaod. Kung mayo. Magtuninong na lang mo na sa harong. Ay ba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrilla. So na ako pati anyaon sa transmitter may meeting. Yan man palandig din si Chingsi, si Inso. Hahalat pa ang pag-asa kan nasyon. Si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Ako man po si Philip Serdan Barasena. Ana sa inyong mga kaibahan ngunya na pagka-aldaw. Saro po sa pag-uurulayan niya ito ining Committee on Kontrabigay. Primer on Vote Buying and Vote Sealing. Nagtawaan kita nin kopya ni COMELEC Election Officer Attorney Cinderella Pereiras Lozano. Na COMELEC Officer ka na siyudad nin Iriga. Sir, pag taga Tokaron mo man sa radyo ining kontrabigay. Ano po na gustong sabihon ka na vote buying as in man na vote selling? Ang vote buying o pagbili ng boto ay ang pagbibigay, pag-aalok o pangangako ng kahit sino ng pera o anumang bagay na may halaga, anumang opisina o trabaho, prangkesa o gawad pampubliko o pribado, gumawa ng paggasta direkta o hindi direkta, maging sanhi ng paggasta sa sinumang tao, asosasyon, korporasyon, entidad o komunidad. Ito ang ginagawa upang mahikayat ang sinuman o ang politiko sa pangkalahatan na bumoto para o laban sa sinumang kandidato o pigilan ang anumang boto sa halalan o bumoto para o laban sa sinumang naghahangad na magpili bilang kandidato sa isang kombensyon o katulad na proseso ng pagpili ng isang partidong pampolitika. Ang vote selling o pagbibenta ng boto ay ang paghingi, pagtanggap, direkta o hindi direkta ng anumang paggasta o pangako ng anumang opisina o trabaho, pampubliko, pribado para sa alinman sa nabanggit na kadahilanan ng sinumang tao, asosasyon, korporasyon, grupo o komunidad. Ang vote buying at vote selling ay may tuturing na election offense at may kaparusahan ng pagkakakulong ng hindi bababa sa 1 taon ngunit hindi higit sa 6 na taon. Bukod sa iba pang mga parusa na tinatadhana ng batas. Kasama din dito ang pagbibigay ng pera sa pamamagitan ng digital o online banking transactions o anuman iba pang mobile wallet applications. O di po ang mga presumed vote buying and vote selling acts. Ang paggawa ng mga sumusunod na aksyon kasama ang
pagtataglay ng campaign materials at iba pang nagpapatunay na ebidensya ay maituturing na pagbili ng boto at pagbebenta ng boto. Pagmamay-ari o pag-aatid ng anumang mga bariya, pera, salapi, card, pay envelope, bag, groceries, token o anumang bagay na may halaga kasama ng mga simple na balota o iba pang campaign materials. Pag-aalok o pangangako ng isang bagay na may halaga para sa boto ng isang tao. Mahabang linya o pila ng mga rehistradong botante, tao para sa pamamahagi ng pera, deskwento, insurance o health card, grocery items at iba pang mga kalakal. Bahay-bahay na pangangampanya na may pagbibigay ng pera, discount card, grocery item at iba pang mga kalakal. Pagdaraos ng mga bingo games, talent show o iba pang katulad na aktibidad na kinabibilangan ng pamamahagi ng mga premyo ng mga kandidato, kanilang mga taga-suporta o sino mang tao kung saan binanggit ng mga pangalan ng mga kandidato o ang mga isinasagawa sa isang lugar kung saan may o mga pangalan o mga larawan ng mga kandidato na ipinapakita at pinapakita ng mga kandidato o nakikita. Walang hatian. Kung magbibigay kayo, walang kahati. Ang mga kandidato kasi may hatian pa eh. Ang mga leader. Pangkape. Agawan. Udah bugas. Kapitan, udah sardinas. Ata walang hatian. Nadidistract ang pagbili ko ng boto ngayon ah. May bili ng kape. Digdi po sa estasyon. Dahil man ako kandidato, pigagada na pangyayari. Ayaw sa pag-asa kan nasyon. Masakit talaga magtukar kay ning bot buying. Karoon ko milik, pwede ko man kay agadan. Minsan kaya ining mga bot buying na ini dapat ang higpitan ining national and local election digdilugod sa barangay na dikin man ang kwarta. Kaya nag-aangalan mga kandidato sa barangay ta mas nga na magangaya digdian mga requirements policy kan COMELEC na mga dapat daibalgaron kan mga kandidato kundi hanggang sa naman sa arog kaya ng kampanya kan COMELEC kun madakop. Pero kung dahil man madakop, ining mga parabakalin botong kandidato, ligtas man sinda sa kastigo. Masakit man pong mabantayan ang mga arog kaya na bagay basta-basta. Haloy na po yan na kinagawian kan mga kandidato digdi sa satuyang nasyon. Pamamakal nin boto, kumbaga nagparadakula sana. So kantidad kan mga botante ngunya na mga panahon mayo man makakasabi na ngaya dahil maggastos sa eleksyon kung dahil ka gumastos dahil ka magana
Ini po ang realidad na nangyayari sa eleksyon digdi sa satuyang nasyon. Kaya kung mayo kang kapital, pumundo ka ng magpara kuro kandidato. Babasahon ko lang po ining komitiba kan kontrabigay. Section 1, creation of the Committee on Kontrabigay. The Commission hereby creates the Committee on Kontrabigay, CKB, to ensure the efficient implementation and enforcement through the whole of nation approach of all policies and guidelines of the Commission to curb vote buying and vote stealing. The committee shall be assisted by the local committee in every region, province, city, municipal, to be known as the Regional Committee on Kontrabigay, Provincial Committee on Kontrabigay, and the City Municipal Committee on Kontrabigay, respectively. Digdi po sa Section 2, Composition and Organizational Structure of the Committee on Kontrabigay, o inang CKB, shall be composed of the following. Letter A, Commissioner in charge as chairperson. Letter B, Executive Director as Vice Chairperson. Letter C, ining Deputy Executive Director for Operations. Law Department, Education and Information Department. Finance Services Department. Election and Barangay Affairs Department, o ining IBAD as members. And letter D, other members composed of relevant national government agencies, civic organizations, and election stakeholders consisting of the following. Department of Justice, Department of Interior and Local Government, Department of Education, Department of Information and Communications Technology, Cybercrime Investigation and Coordinating Center, Philippine Information Agency, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, National Bureau of Investigation, kaibahan pa ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ini po ang mga komitiba kan kontrabigay. An hapot dyan, magampanan man daw kan sinambit ng mga departamento, an pagbabantay kan mga kandidato na mamamakal nin boto niya na panahonin eleksyon sa barangay. Tapos yaon padigdian na Anti-Money Laundering Council, Public Attorney's Office, Integrated Bar of the Philippines, Philippine Association of Law Schools, accredited citizens arms of the Commission, and other government agencies and election stakeholders as may be deputized by the Commission. The members shall render the necessary support and assistance pre-election, election day, and post-election in accordance with their respective mandates. The committee shall be assisted by a secretariat composed of personnel of the Commission as may be designated by the Vice Chairperson. Section 3, Composition of the Regional Committee on Kontrabigay. The RCKB shall be composed of the following members: Regional Election Director, Regional Official of the DepEd, Regional Director of the PNP, Division or Brigade Commander with the highest rank designated by the AFP, Regional Director of the NBI, Regional Prosecutor, and Representative Regional Chapter of Citizens Arms of the Commission. Sa Section 4, ining composition of the Provincial Committee on Kontrabigay shall be composed of the following members: Provincial Election Supervisors, the highest ranking provincial official of the DepEd, Provincial Director of the PNP, Battalion Commander of the highest ranking officer in the area as may be designated by the AFP, Provincial Head of the NBI, Provincial Prosecutor and Representative,
Provincial Chapter of Citizens Arms of the Commission. Hapot, igwa pa man daw kay ning Citizens Arms of the Commission na ini. Kaya ito, igwa bagang namprel. Ngunyan, Citizens Arms na sana kan COMELEC, ini bagang mga volunteer, ining Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Nawara na baga so namprel. Kaya ang PPCRB na sana po ngunyan, iyo ang nagiging bantay pag-arog kay ning eleksyon dyan sa mga election precinct. Tan media sige sa naman turutan aw. Takon minsan habo panganing palaugon. Kung mayo kang ID na ika-authorize kan Commission on Election. Kung minsan grabe man bagang mga pautot po kan COMELEC. Kaya ngunyan dapat ang mabantayan mga kandidato. Talagang ibaan dalagan kan eleksyon ngunyan ng mga panahon. Bayan antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga teste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot nin nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa Indoys, may only drinks, may only fries, at only wings. Suskino! Indoys, enjoy sa Indoys, only wings. Enjoy sa Indoys. Gusto mo bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sandout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ito ay radio ad tungkol sa radio ads. Sa radyo para makabenta, pwedeng kumanta, la, magpatawa, ang di pwede, manloko. Example, ang produkto ko, pinakamagaling ito. Promise. Kung walang proof, superiority claim yan. Ayon sa Ad Standards Council, importanteng malaman ng consumers ang totoo. Totoo ba yan? Idaan sa Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Ay na daw si Ma'am Kyle preparado na baga ining mga maaratinder ka na meeting. Mga up to date. Pero man sana maabot si BBM. Ipapahinanyog ko po itong manunungod duman sa manifestasyon ni Consul Nicky Lagrimas sa ginibong legislative inquiry kan sangguniang panlungsod and bank kaso udma. Fund. And again, based on your manifestations, nagamit po iya sa vote buying and other related, election-related na mga activities. Given the time na na-encash yung sentabo hanggang sa to pinagpaplanuhan na maliquidate ngamin. 31 million is a big amount. But at the end of the day, it raises question, ma'am. You are how many years in the service po? Almost 24. Almost 24, pirang election na po, ma'am, so naagihan mo or naging party ka ka LGU? Dalawang election lang. Dalawang election. If, Mr. Chair, this is only my personal opinion, if ang mga local government ay may ganyang sistema, talagang every election, if you are using public funds, you are using the personnel, surefire ang panalo mo in the elections. So it raises questions, Mr. Chair, because ito po ang pinag-uusapan lang natin is yung 31 million na nakuha March of 2022 until March, April, May of 2022. But how about in the past years, with or without election, may mga doubts na saan ba and paano nagagamit ang public money, ang public fund. So, Mr. Chair, while our resource person is praying for forgiveness, at the end of the day also, forgiveness cannot be given by the legislators. Ibibigay yan ng mga taong nagawa ng offense. And I am speaking of the 15,000 alleged na beneficiaries. So, Mr. Chair, it's the proper court who will give the verdict, who will determine, kasi lahat naman ng resource persons natin, nagsabi dito, wala silang alam, hands-off, walang accountability. But in the proper court, the committee and bank cannot say finally na out ka dito. So, my question, Mr. Chair, kay attorney po. Kasi po itong... Who's attorney? Attorney Wafi. Okay. Attorney Waferina. We have 3 lawyers here.
Kasi po, yung sa affidavit ni Ma'am Maridel, sabi nga po is dun sa liquidation, hindi siya talagang kumpleto dahil may mga kulang pa nga pong attachments. Kung hindi po pala nagkaroon ng incident na natuklasan ito or na hindi nabigyan ng pagkakataon ang bagong administrasyon na matuklasan ito, yung 31 million po nalastar sa ibang tao, ano na yun, thank you na lang po. Ano po ang sino po talaga ang may accountability dito? Kasi, again, the question is not only about 31 million. Pwedeng may iba pa na pinaggamitan sa other purposes illegally. So, ano po ang stand ng COA dito? Very clear ang stand ng COA. Kaya nga nag-issue ng COA ng Notice of Suspension. And sa Notice of Suspension, pinapasubmit ang Chief Executive, ang local Chief Executive, si Mayor Rex, ng supporting documents like valid IDs with specimen signature, intake form, and certificate of eligibility, which for sure hindi masasubmit ng local Chief Executive kasi wala naman talaga. And hindi sana mangyari ito kung sinunod talaga. Kasi ang AX, hindi naman yan project na basta na lang subulpot. Ang AX covered yan ng mga memorandum circular, alam niya ni Mama De. Memorandum Circular number 11, revised guidelines on implementation of assistance to individuals in crisis situation. And kung makikita natin yung guidelines, very strict siya. May mga procedures sa pag-release ng AX, hindi lang yan basta-basta gagawa ka ng vouchers, tapos mag-release ka na ng pera. Naka-outline sa guidelines na yon ang mga procedures like magkakaroon muna ng screening and verification. Ang magkakandak niyan, registered social worker dapat. Ang screening and verification, face-to-face na yan. So, kung nagkaroon sana ng screening and verification, hindi masasama yung hindi naman qualified, like yung mga hindi naman indigent, like yung mga patay na. Kasi, maaring nung naglista sila si Ma'am Madel ng database, the following year, may patay na sigurado dyan. So, dahil walang ginawang screening and verification, kahit yung patay na nakasama. Second, after ng screening and verification, magkakaroon ng assessment. Ang assessment na naman, ang gagawa na naman, social worker, registered social worker. Ang end product ng assessment is the general intake sheet. Yeah, nakalagay dyan, isusulat ng registered social worker yung result ng interview niya na qualified siya, tapos kung ano, halimbawa, tricycle driver, kung ano yung mga handicap niya, kung ano ang mga difficulties niya nakalagay dyan, and may recommendation. And after that, ang pag-release face-to-face, may acknowledgement receipt, stated sa acknowledgement receipt kung sino ang nag-release ng amount, sino ang nag-receive, date ng release ng amount, including the time. Di ba, Mama Del? Oh. Kaya kung sinunod lang talaga itong guidelines, may isa-submit yung lahat ng requirements. Kaya lang di sinunod. So, sa ngayon talaga, imposible mag-submit ay makomply yung hinihingi ng COA doon sa Notice of Suspension. So, after 90 days, magiging disallowance na yon and magiging personal liability na yon ng mga officers na involved doon sa transaction na yon. Attorney Wapi, wait. Halimbawa magbayad sila. Saan sila magbabayad? Sa COA or sa LGU Iriga? Sa LGU Iriga po. And but the payment, yung payment will not exonerate them from the criminal liability
kasi na-commit na yung criminal act. Yung ano lang, yung civil aspect lang. Yes, that's very clear. Honorable Degi. Okay po. Kasi po, meron kasing general impression ang public na since we're having the legislative inquiry, tayo na ang naglilitigate ng ating mga resource persons when in fact, we are doing this in aid of legislation. So I manifest, Mr. Chair, na since we are nearing the end of our inquiry related to the 31 million scam, I manifest that first, the Sanggunian come up with a legislative measure kung saan po mas mabibigyan ng accountability and responsibilidad ang mga empleyado ng Iriga City when it comes to cash advances. Siguro masyado kasi tayong naging lax pagdating sa mga cash advances, kaya po nagagamit yung pondo ng Iriga City, pera ng gobyerno, ng tao, for the wrong reasons. And second po, related po sa local civil registry, yung pag-update po ng mga list na natin, according to attorney, taon-taon naman po talaga may namamatay, pero ang pangit lang po dyan, nabibigay pa rin tayo ng assistance sa mga patay na po pala. So, the money falls in the wrong hands. So, lastly, Mr. Chair, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng ating mga resource persons na pumunta. Again, yung nasabi ko kanina, it will be the proper court na magsasabi kung ano po yung talagang verdict. But regardless, thank you po sa lahat. Thank you po. The Secretariat, especially Madam Yoli Dilima, the Secretary ng Sangguniang Panglungsod, is hereby directed to get the pronouncements of Honorable Nicky Lagrimas first regarding the stricter probably ordinance regarding cash advances. And number 2, regarding the list of the beneficiaries about AIX or other related projects of DSWD. Again, this is because this act of the Sangguniang Panglungsod are all done in aid of legislation. So in the process, we are discovering matters for legislation like the ones pronounced by the Honorable Katimbang Lagrimas. By the way, Madam, I received a text message from a concerned citizen, and he suggested some questions. And may I please take the advantage of your presence? If you may, you can answer please this. Suggested questions. Were the people affected by COVID-19 also included in AIX? That's the first question. Please answer. Actually po, kaya nga po lumaki yung funds natin for 2022 AX dahil po sa effect ng pandemic. So kaya po doon, kung hindi ka ma-identify doon sa solo parents, sa ano, as long as affected ka, nandun ka po sa indigent. How do you define an affected person sa pandemic? Affected po. Like for example, sa pandemic, nawalan ka ng trabaho, so na-displace ka, you become indigent for that. So ganun po. O kaya, nag-transfer ka from Manila, dahil na-displace ka doon, umuwi ka dito, so you become in crisis sa sitwasyon na yan po. Did the LGU Iriga give assistance by way of special assistance? Actually, mayroon naman po tayo ng mga programs, like may mga referral po tayo, madami po tayong nabigyan ng Balik Probinsya Program, SLP through the SWD referral, and yung mga regular AX po natin before pa. Meron po bang ibinigay na assistance sa mga schools? Well, may mga educational assistance po tayong binibigay before. In what schools? Sabi niya, if yes, which schools? UNEP? Lads and Lasses? Ito lang. Di ko po masiguro kung anong mga schools ang nabigyan po ng mga educational assistance. So thank you to the sender. Kung nakikinig ka man po, hindi mo naman sinabi ang pangalan mo. So thank you for participating in this inquiry. So any words of, yes, Honorable Ate Mitch? Sige, tataas. Yan po ang manifestasyon ni Consul Nicky Lagrimas kan Sangguniang Panlungsod kan Iriga, tapos itong manunungod man sa
pinagsabi ni Attorney Nonoy Waperina, ang City Administrator, dapit duman sa findings kana Commission on Audit na sagkod ngunyan na pala nakakapag-transact ni tultol ang lokal na gobyerno kana syudad nin Iriga dahilan sa pinagsasabi ining pinagsasabing model scam. Saro pala ini sa nakakaulang sa transaksyon kana lokal na gobyerno kana syudad nin Iriga ngonya na mga panahon. Tapos kunyan man smooth lang bagan pagsimbag duman ni Ma'am Madel Berosa an City Social Welfare and Development Officer kana syudad nin Iriga. Kumbaga rumayo lamang malis duman sa mga nangyari. Dapit digdi sa pinagsasabing Madel scam nasagkod ngunyan dai pa natatapos ang legislative inquiry kana sanggunang panlungsod kana syudad nin Iriga. Kaya aabangan pa niya to ang mga masunod na kabtang kana gigibuhon na mga masunod pang legislative inquiry kana sanggunang panlungsod kan Iriga an committee and bank. Si Konsyal ining si Konsi Gigi Vargas medyo hural halawig man so naging kahaputan ki Ma'am Madel Berosa an City Social Welfare and Development Officer kana syudad nin Iriga. Kaya inaabangan pa niya to kung ano ma-atindir ang mga magiging o ang mga masunod na resource speaker dyan sa day pa natatapos na legislative inquiry. Ini gigibuho na naman sa masunod na Oktubre 23 aldaw po ni na Lunes. Ang imbitasyon ki dating alkalde Madel Alpilor, ki dating sekretaryo kan alkalde si Ruben de los Santos, tapos si dating city administrator Engineer Elvin Mabansay, imbitaran man, tapos ining si dating konsyal Joe Grimaldo, punong barangay Kansagrada si Elias Grimaldo, tapos si dating punong barangay kan barangay Santa Elena si Bong Martinez. And siyempre, dahil nawawaraan pangaran, karuman siya na star witness, si classmate Kenneth Serrano. Abangan niya to yan kung ano ang itataram man kay ni classmate. Dapit digdi sa pinagsasabing Madel scam. Kumbaga, sagkod ngunyan, blanco pamangiraray. An sanggunang panlungsod kan Iriga, dapit sa nangyari subuot na payout, nasabi nga ni Ma'am Madel Berosa, mayo man nangyaring payout. Pambihira niya ako. Kumbaga, nagluluwas duman na ang nangyari, bot buying. Bakong payout sa AX. Kaya yun ang kumbaga hurup-hurupo na sana niya to. Ang mga nangyayaring ini digdi sa syudad kan Iriga. Sa mga anomalya sa LGU. Bako sa naman sa syudad kan Iriga, mas ngani dyan sa sangguniang panlalawigan kan Camarines Sur sa Kapitolyo Provincial. Dahil man po nahali ang mga anomalyang yan. Kundi, kumbaga, panapanahon. Sabi ni dating Presidente Erap Estrada, weather sana yan. Kung isa yan nasa posisyon, kumbaga daw igwan mga sinasabing anomalya, masakit, matuklasan. Bayan ay nabot na po kita ka ng oras ng tutuyang pamamaaram.
Nakaibahan niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ayaw naman digdian na grupo kana RPN News Department. Aon man si Engineer Abelin Dontoralio sa tuyan Chief Technician, si Ma'am Kyle Ria Golegasyon, an admin dangan finance. Ang hinahalat talang financial stability. Ako man po si Philip Serdan Barasena. Nagpapadyos mabalos kan sa inyong ding sawang pagantabay.